Kaya ako'y susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Sasala ko yung pinatawag. Sasala ko yung pinatawag, yung pinagaling, Panginoon. Aking karamdaman. Tinago mo lubos ang buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Kaya gamitin mo sa iyong gawain. Kaya kami susunod, Lord. Hallelujah. Come on, Church of God. Ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Hallelujah. Shall we worship God? Warakiya ramo, warakika mo. Oh, be with us, Lord. We can do nothing without you, Lord. Thank you, Father, for your presence and your Holy Spirit. Guide us once again, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Palain mo kaming lahat, Panginoon, bilang mga manggagawa. Thank you, Lord, for the privilege. Thank you, Lord, for this wonderful month. We stand in the Holy Ground. Thank you, Lord, for your presence. Guide me with your Holy Spirit. Anoint me, Lord. Hallelujah. Glory and honor is yours, O God. In Jesus' name. Palapad po natin ang ating Lord. Hallelujah. Hallelujah. Okay, and in the book of Ephesians chapter 5, verse 16. Okay, sabi po ron, redeeming the time because the days are evil. Samantalahin ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti sapagkat masama na ang panahon. Pagpalain po tayong lahat at sabihin mo sa iyong katabi, pagpalain ka ng Diyos. Okay? Kayo po yung mga kapun. Redeeming the time. Meaning of redeeming, it is an adjective serving to offset or compensate for a defect. Sabihin, papawi, samantalahin. You cannot redeem time because time is gold. Time is not forwarding. Time is forwarding. Hindi mo pwedeng what you utilize time yesterday, it is a deterrent. You use it as of today. Hindi mo na marirecover yun. Umikot po yan. Yung panahon, God, one of God's greatest gift to mankind is time. That God did not give us 25. Lahat po ng nilalang ng Diyos ay 24 hours. Wala pong 25. 24/7, walang 25/7. Walang 32 days a month. Wala.
30 days a month. 365 days a year. Walang binigay ng Lord na 366. Ano ibig sabihin? Tayo po lahat ay pantay-pantay. Wala pong exist. Lahat po ng nilalang ng Diyos, pagdating sa oras at panahon, tayo po lahat ay pantay-pantay. Amen? Kaya nga, napakalagang oras. Kaya sabi niya, redeeming the time. Pag may pagkakataon ka na gumawa ng mabuti, gawin mo. At tatalakayin po natin sa umagang sa sa hapong ito, no? At pag sinabing redeeming, adjective, meron tinatawag na redemption, pagtubos. The only person or Lord that can redeem, pwede niyang ibalik yung kahapon. God, only God. Tatalakayin po natin yan. Kaya niyang ibalik yung nawala. Pero tayo, kasi tapos na eh. Kailangan yung panibagong yugto o chapter. Kaya nga yung edad natin eh, hindi tayo growing younger. We are growing older. Because you cannot recover time. Time is very important. Kaya ito yung bibigyan natin ng panahon. Kasi pag sinabing time, 24 hours, we must manage, we must handle, we must treasure it. Kasi there is a reckoning time. Merong panahon ng reckoning, the accountability. Meron tayong tinatawag na susulit kung ano ang ginawa natin sa ating mga orasan, sa ating panahon. Sapagkat ang buhay at ang panahon ay magkasama. Aanin mo ang buhay kung wala ka namang panahon. Magkasama po yan, ito sa combination. Diba? How can you utilize your time if you are there? You cannot use it. Kaya habang buhay ka, you must redeem. Samantalahin mo. Kasi masama ang panahon. Kaya dito po, okay, kaya ano yung what to redeem? Ano yung dapat nating samantalahin na gawin? Hindi yung magtubos kasi ang pagtubos dyan, redemption. Noun po yun. Si Lord po ang tumubos sa atin. Yung atin dyan, redeeming. Ito po yung adjective. Ito yung samantalahin natin na gumawa. Okay. Hindi tayo mag-repurchase dito. Kung baga sa thing. Yung time natin dito, kailangan bawiin. Kung baga sa babawi tayo. Kasi nagkamali ako. Kasi nagkulang ako para ma-earn ko ulit. Yung respect sa'yo, kailangan gagawa ko ngayon ng mabuti para mabalik yung tiwala mo sa akin. Yun ang ibig sabihin. Yan yung papag-aralan po natin. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yes! Ano ang dapat nating samantalahin na gawin? To redeem. Ano yung dapat nating samantalahin na gagawin? Ephesians chapter 5 verse 2. And walk in love as Christ also hath loved us. Tayo po ay kailangan mamuhay na pag-ibig. Kagaya ni Kristo na umibig sa atin. Kasi binigay niya yung sarili niya sa atin para alay ito sa Diyos. Sacrifice to God for a sweet smelling savour. Mabangong samyo. Kaya ito yung dapat natin gawin. Yun yung question number 1. What to redeem? Kailangan mamuhay tayo ng pag-ibig. We must walk and not mamuhay. Sa ibang version, sa Tagalog, ipamuhay yan. O walk. Ibig sabihin, lumakad ka. Mahirap lumakad at ipamuhay ang pag-ibig pag wala ang Diyos sa atin.
Mahirap. Hindi natin kaya yan. Yung ibigin mo yung kapwa, ibigin mo yung kaaway. Mahirap po. Kaya dito po, you can redeem by means of loving. Walk in love. Kailangan ipamuhay po natin ito. Hindi pwedeng salita lang. Kailangan ipakita, ipamalas, nararamdaman sa pamilya, sa mga kapatiran, sa mga kapitbahay, sa opisina, na tayo po ay nag-iilaw. Amen? Yan ang ating marka. Meron tayong tinatawag na marking as a children of God. Kasi naka-enroll tayo eh. Para yung offering natin at saka mga sacrifice po natin ay pumapailan lang. Abot doon sa trono ng Diyos. At aamuyin ng Diyos as sweet sabor. Talagang inaamoy niya yan, sweet smelling sabor. Kaya yung mga mananampalataya na talagang ipinamumuhay niya yan, pag nag-alay siya sa Diyos, ay tumatagos dito sa kisame. Nalulugod ang Lord. Amen? Kasi ang pag-aalay po, dalawa nag-aalay. Ang una, si Cain at saka si Abel. Yung isa tinanggap. Yung isa hindi. Bakit nag-aalay yung isa na may sama ng Lord? Pag nag-aalay tayo sa Lord, wala talagang sama ng Lord. Pag-ibig. Amen? Kaya sabi ng Lord, bago ka mag-aalay, itiyakin mo muna na wala kang sama ng Lord. At pag naalala mo, pag nag-alay ka at may naalala ka, iwan mo muna yung alay mo, puntan mo yung kapatid mo, mag-reconcile kayo. We must walk in love. And everybody say amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yes. Redeeming the time. Kaya sabi niya, mag-store up kayo. Kasi hindi natin alam ang buhay. All are equal. Lahat kayo, we must manage. Gawin natin yung the best, what God commanded us. Or likewise disobey. Mamimili ka lang naman eh. Sa Diyos, dalawa lang magpipilihan. Obey or disobey. Kaya pag binigyan niya po tayo, ng pagkakataon na bumawi, ay talagang with love. Kasi may kahinaan tayo eh. May kakulangan tayo eh. Ang tawag dyan sa araw, missing link. Yung nawawala, missing link. Baka mamaya, i-preach ko po yan. Alam niyo ba, minsan merong na-inspire ako ng Lord. Tulad yan, missing link. Asan ko kaya nahanapin yung katadyang ko? Di ba? Missing link. Ito po, itong nawawala, yung panahon. Nawawala, kasi lagi tayong kapala. Amen? Samantalang, God gave us 24 hours a day. 8 hours to our rest, our body. 8 hours to our work. After 8 hours, it is an overtime. That is according to the labor law. Where is the another 8 hours remain? Amen? Hindi naman kailangan balansihin natin. Baka mamaya, mas yung pagtulog natin, imbalance na. Kaya marami tayong nararamdaman. Instead na 8 hours, 4 na oras na lang, tapos magtaka ka pa. Bakit ako hilo-hilo? Bakit bumababa yung di ba? Marami tayong mararamdaman, ibinigyan tayo ng 8 hours. Bakit kahit na 10 oras ako magtrabaho, 12 hours ako magtrabaho, kahit na linggo nagtatrabaho pa ako, bakit ganito pa rin ang buhay ko? Baka hindi ko sumusunod sa Lord. May sabat ang Lord. May sabat ang Lord. Mamahinga tayo. Ang opisina na mamahinga, ang makina na mamahinga, pero yung tao hindi na mamahinga. Kaya, 8 oras eh. Amen? Sa tagal ng panahon na binigyan tayo ng Lord na mabuhay sa mundong ito, ngayon lang tayo na binigyan ng karunungan ng Lord, naliwanagan tayo. Kaya samantalahin natin. Sabihin mo sa katabi, samantalahin natin. Redeeming the time. And everybody say amen. Alapakan natin. Kasi privilege ito eh. Privilege ito eh. Walk in love. Number 2. How? Number 2, be wise. Tingnan mo, pagka namamanage mo yung time mo,
You are wise. Ephesians 5:15, see then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. O yung paglakad natin, kailangan maayos. Hindi yung hangal na paglakad. O. Kundi bilang matatalino. Kaya kung gusto mo, tingnan ninyo ang inyong paglakad, yung nasa liwanag. Number 1, walk in love. Number 2, be wise. Yung time management, ay, mga kapatid, ilang taon ka na ngayon? Anong may iwan mo? Na-manage mo ba yung pamilya mo ng gusto? Nagkaroon ka ba ng panahon sa mga bata? Nagkaroon ka ba ng panahon sa sarili mo, sa Lord? Nagkaroon ka ba ng panahon sa mga loved ones mo? Kaya nga, yung meron tayong reckoning eh. Meron tayong pagsusulit sa itinigay sa atin ng Lord na regalo. Time is gift from God. Regalo po yan, kaya nga walang excess, walang sobra eh. Amen? Kaya kung pinigyan ka ng Lord ng pagkakataon na mag-senior citizen, abay, mapalad ka. Yung iba hindi na nag-senior eh. Pero mapalad din sila. Bakit? Hindi na nila nabutan yung COVID. Alam nyo, ang Diyos, napakatalino niya. Wala kang katalo-talo kung mananampalataya ka. Wala kang katalo-talo kasi natutulog ka lang sa paradise. Pero pag hindi ka mananampalataya, nako, mga kapatid. Yun ang Sunday school, Sunday service natin bukas. Yung wise man. Hallelujah. Number 3. Be filled with the Holy Spirit. Yun. Kailangan, pagka gumagawa ka ng mabubuting bagay, kaya puspos ka ng Holy Spirit. Bakit? Para makayanan mo. You can manage, you can treasure your time to the Lord, time to your family, time to your loved ones, talagang ma-manage mo. Time to your job, your business, and everything. Kasi wise ka eh. Hindi nasasayang ang iyong panahon. Hindi wasted time. Ito po, hindi sayang ito. Nag-iimbak ka ng katalinuhan dito. Nag-iimbak ka ng anointing dito. Mga kapatid, mas daig mo pa na nagtrabaho ng isang linggo sa office mo pagka may time prayer and fasting. I'll tell you, hindi mo kayang bilhin ang karunungan na binibigay ng Diyos. Yan ay puhunan mo para pag dumating yung mga panahon, meron kang pag-uugutan, meron kang inimbak, paano ka mag-withdraw kung wala ka namang i-deposito? That's why in the book of Matthew, lay up your treasures in heaven. Isa sa mga bagay ng pag-imbak ng kayamanan, paglangit ay yung mga ganitong gawain. Kaya huwag kayong manghinawa pag may prayer and fasting. Dapat excited tayo. Hallelujah, praise God. Marinig ko naman yung mga patutuo ng aking mga kapatid. Kikilos na naman yun ang aking Panginoon. Kasi yung ginawa ng Diyos ngayon, na pagkilo, hindi na pwede bukas. Iba naman yun. Iba na naman sa susunod na fasting, nakatalinuhan na ibigay sa atin ng Lord. Iba na naman yung pagkilos niya. Kaya yung mga wala rito, abay mga kapatid. Diba? Pero kung nandito kayo, abay, kahit na may mga COVID pa dyan, ay kahit na wala pang mga ano dyan, mayroon ka ng yaman. Amen? Ang lakas mo. Don't stop. Diba? It is a privilege. Diba? Hindi nila nakuha yun. Kaya nga, ang sabi ko sa iyo, samantalahin ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti, redeeming the time. Kasi alam na mo pa sinabi, samantalahin, you must prepare. Pero preparation yan. Kasi may darating. May darating yan. Whether we like it or not. Ang buhay ng tao, may bagyo, may mga suliranin, may mga kapayapaan, pero may mga bagay na kahit na ayaw mo ay darating na hindi mo maiwasan. It is inevitable. Hindi mo kayang iwasan. Kasi, ano na ng Diyos yan? Cycle.
Kaya gusto niya, ready-made, nakaprepare ka, yung assistant. Amen? Tanggapin mo lang. Kaya, ano pa? Be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Holy Spirit. Eh, pag mayroong kanyan, mga kapatid, wala. Kahit talaga namang yung COVID nga eh, magtaka ka eh. Ang sarap ng kinakain. Na-experience ko ba yan? Amen. Hindi sa pag-ano, mga kapatid. yung experience nyo. Kung hindi ko mapili ng mga gustong-gusto kong bilhin na fish. Kasi ang mahal ng mga fish eh. 450, yung mga lapu-lapu. Yung mga talakito, alam mo naman po. Nung hindi na ako bumabiyahe, pa Maynila, eh, nakakakain na ako ng gano'n. Ay, totoo po yun. Iba talaga ang Diyos natin. Kung saan wala akong trabaho, at tinignan ko nasis ko, iba talaga ang Diyos natin, doon ka nakakabayan. Tawa si Pastor Pinas mamaya. Totoo po yun. Natutuwa ako sa Diyos. Bakit? Wala pa naman talagang compensation itong ginagawa ko. Pero meron ng pang-ayuda. Kumikilos na ang Diyos eh. Wala pang social media dyan. Alam niyo, hindi natin alam kung anong compensation itong social media na ito. Basta ako, maasa sa Diyos. Basta yung gusto ng Diyos, iparating ko sa buong mundo. Amen? Hindi mo sino ba ako para gamitin ng Diyos? Yung church natin kaliit-liit. Bakit ang dami upuan, ang dami pakante? Tama naman. May social distancing tayo. Kaya lang, dapat nakamas tayo lahat. Yung iba ayaw magpas. Siyempre nagpupuri ka sa Diyos. Dito ka na sa presensya ng Lord magpapas. Hindi ka, brothers ka kasi exempted ka. Kasi yung mga may sipon, may mga talaga nagpamas. Wala problema yun. Assisted liberty, yung mga okay lang. Pero pag tinignan tayo sa IAPF, yung Interagency Task Force, magkakaroon ka ng problema sa protocol. Ay, ang tindi ng ang tindi ng mga penalties dyan. Kaya sabi ko sa mga taga-Bulinaw, 100 sila doon, walang mas. Kasi COVID-free ang Bulinaw. COVID-free. Amen? Kahit nauwi ako doon sa bayan ko, hindi ako papapasukin, hindi ko quarantine muna ako doon. Galing ako sa Pangasinan, ha? Lalo na pag-galing ka sa Maynila. Amen? Sa Maynila, quarantine ka sa school. Wala silang budget doon, yung kamay. Kung apat na, di ba? Alam mo nyo na may expenses sa papuntang Maynila, sa araw lang, pag may sasakyan ka. Kahit na magpalikan ka lang. Alam nyo na po yun. Kaya, ito ang sikreto para maayos mo yung panahon na binigay sa iyo ng Lord. Singing spiritual song. Yan yung mga dilidilihin mo, habang COVID, nainip ka. Yung iba nainip eh. Walang gagawin kasi palibasa. Sanay na may gagawin. Ang gagawin mo, singing spiritual songs. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs. Singing and making melody in your heart to the Lord. Ang tao kasi gusto niya mabalisan. Ito lang ang tao pag sumakit ang ulo. Pag may nararamdaman. Kaya sabi ng Lord, pag ikaw ay wala kang ginagawa, umawit ka ng makalangit na awitin. Kaya kumpleto tayo. Pwede naman tayo mag-relax, pwede tayong mag-happy-happy, pero wag yung sobra. Limitahan mo lang. Kasi yung iba, mula nung ipinanap, hanggang ngayong COVID, happy-happy. Kaya ginawa ng Lord, kinubit kayo. Inilockdown kayo. Para may panahon kayo sa Diyos, may panahon kayo sa sarili nyo, may panahon kayo sa loved ones nyo, para buni-bunihin nyo, para maging mabait kayo. Kasi pinaghahanda niya yung paghahari niya sa mundo ito. Ang King of Kings ay darating. Kaya kailangan malinis. Pati ang tao malinis, nagrarabing alcohol, di ba? Malinis. Bakit? Darating yung King of Kings eh.
malinis ang space. Walang pollution. Kaya pinahinto niya lahat. Kasi darating siya. The millennial kingdom. Ganyan ang hari ng mga hari. Sino ang mga forerunner ng King of Kings natin sa panahon natin ngayon? Tayo. Oh, that's why we are echoing. Jesus Christ is coming very, very soon. What shall we do? You must be baptized in the name of Jesus Christ of Nazareth for the remission of your sins. O kayong mga nabautismo sa Matthew 20:19, magparibaptize na kayo. Bakit? There is what we call the revival. Yung pinaka-revival sa buong mundo bago darating ang Lord. Kasi, ang pagkakilala nila sa Diyos ay magkaiba dito sa Bible. Ang pagkakilala natin sa Diyos ay siya talaga yung Diyos. Yung bumaba na galing sa langit, yung umakyat ulit sa langit, pabalik sa langit, siya rin ang babalik. Wala nang iba. Yun yung tunay na Diyos. Mas marami yung hindi nakakilala sa Diyos. Kaya sabi mo siya katabi, makalat ka. Ano yung conclusion ni Pastor Raquinas kanina? And you will be my people. Anaya ko ba? Pero hindi i-address sa'yo ng Lord. Hallelujah. Huwag ka nang malungkot. Huwag ka nang malungkot. Ang mga tao na walang pera ay mahal ng Diyos. Yun ang pinagkakabalisa ng tao. Hindi nila alam ang yaman mo sa panahon ng COVID. Bakit? Yung yaman mo eternity. Magbasa ka, manalangin ka, yung love mo, express mo. Kung mayroon ka, magbigay ka, mag-donate ka. Kung wala ka, manalangin ka. Kung wala ka, pwede kang mag-volunteer. Kung gusto mo na mawala na sa mundo ito, di mag-fruit life ka. Kaysa kung ano na pag ginagawa mong nagwawala-wala ka pa, meron ka pang iniiwan na legacy kahit na huling yugto ng buhay mo. Tama? Punta ka na lang doon. Punta ka sa Red Cross. Mag-donate ka ng ano mo. Kung hindi pasok yung iyong tugo, mag-volunteer ka na lang. Kaya tagahawak ka ng bangkay doon. Tagatulak ka. Taga-swab ka ng assistant ka ng nagkukubit doon. O, isang araw, maalala ka pa. Why? Because you're redeeming. Yung kahinaan mo, gusto mo na magkabawi para maging kalugod-lugod ka sa Diyos. Para maraming matuwa sa iyo. Para pag mawala ka sa mundo ito, meron kang iwang legacy sa iyong mga mahal sa mundo. And everybody say amen. Sarap. Yung pala, pagka nainip ka, Pastor, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag may umusik, brother, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ganun lang naman eh. Matthew chapter 5, pag may umusik sa inyo, false accusation, sabi ng Lord, rejoice at exceeding glad. Yung iba, tatalo ka pa eh. Yung ibang version. Pag sinabi exceeding glad, paano ka mag-exceed ng glad? Kaya habang tinatarakan ka sa likod, hallelujah, ito na naman yung challenges. Dami ng fiery arrows ni Satanas. Siyempre, wala kang cover sa likod eh. Siyempre, pero hindi nila alam. Put on the whole armor of God. Pag sinabing put on the whole armor of God, kompleto yan. Sa likod, sa breast, sa belt, sa paa, kompleto yan. Kaya pag ikaw ay likod ng Diyos, huwag kang mag-alala. If they throw you a very napakaraming stone, just gather them. Gather them. Huwag mong ibalik sa kanila. Why? Because you are building an empire. Gather it with love. Yan, sinabi mo yan. Sarap. Bakit natuto ako eh? Tumibay ako eh. Hallelujah. Basta ako sa Lord. Sa Lord ako.
Kahit na kanya ang tingin mo sa akin, pero sa Lord, ang tingin niya sa akin, iba na. Kasi nagbago na. Kasi nire-redeem ko na yung panahon ko. Para sa Diyos na kayo. And everybody say amen. Yeah. Meron pa ba? Ito, matindi ito. Ito, pangilan na yan. Panglima, grabe. Pagka nagre-redeem pala tayo ng panahon, no, yan lang ang gagawin mo, hindi ka talaga madi-discourage eh. Oh, giving thanks always for all things. In everything give thanks. In everything, ibig sabihin, in the book of 1 Thessalonians chapter 5. Ibig sabihin, all things, lahat ng dumarating sa'yo, hindi maganda, hindi mabuti sa'yo, nakakalungkot, nakakahirap, may kapigatian, may pag-uusig, may problema sa pamilya, all! Giving thanks always for all things. Yung iba nagpapasalamat lang kung maraming pera. Nag-i-enjoy siya pagka ang ganda, kapayapaan, kagalakan, tama naman. Pero, may bagyo, tanda natin, sa bawat taon, may bagyo na dumarating kahit sa bansa. Sa Amerika, hurricane. Walang, sa Pilipinas, 21 na bagyo na dumarating. Ibig sabihin, ang pangako ng Diyos ay magaganda. Pero pag may bagyo na, ihanda mo na yung iyong pananampalataya. Kung nakatayo ka, kung unmovable ka. Steadfast, unmovable, unshakable. Kaya pagka nagtibigay ka, oh Lord, salamat po. Papasalamat ako kasi wala na yung matinig sa aking lalamunan. Diba, burden mo sa buhay? Kasi minsan ayaw ko talaga dahil sa pinagsama niya na matagal na panahon. Wala talaga. Giving thanks always for all things. Sinabi mo nun, unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Kaya pag nagpasalamat ka, ikaw naman nakakalaman na ito. Palampakan natin ang ating Panginoon. Yes. Number 2, win to redeem. Kailan, kasi sabi naman samantalahin. Kailan ito? Kanina, what to redeem. Ano? Ang dapat nating samantalahin na gumawa? Hindi yung pag-redeem. Okay. Wherefore is it, awake thou that is sleeping, and arise from the dead, and Christ shall give thee the light. Ang ibig pong sabihin, kayong mga natutulog, ang inyong pananampalataya, tulog. Kailangan bumangon yan. Kasi patay ang inyong pananampalataya, and Christ shall give thee the light. Kailan? Gumising po tayo. Pagka may inawa, yung nawala na ng time mo, nung mga nakarang panahon, kaya mo na. Experience mo na lang yun. Grabe ang tuition fee mo. Yung experience mo, yun ang tuition fee mo. Amen? Kaya malaki ang tuition fee mo. Ibig sabihin, yung school of learning ng Lord na natutunan mo, hindi kayang bayaran in terms of pera. Kaya gising. Ha? Yan ang kailangan natin. Ngayon na, hindi na bukas. Bakit? Hindi natin alam bukas. Siya lang ang nakakalamang bukas. Our life, siya lang nakakalam. Yung past, pag mananampalataya ka, yung past, nababasa mo, parang nandun ka. Yung present, alam mo. Kasi anak ka ng Diyos eh. Yung future, alam mo rin. Bakit? Yung pananampalataya, paano mo sa Diyos ka? Makikita mo sila Peter, makikita mo sila Paul. Isa namin ang nandun sa langit, paano mo sila makikilala? There is a wire in our brain. Nilagay ng Lord yan. Kahit na pagdating mo ron, hindi na magpakilala si Peter sa'yo. May nandito ka, Sir Peter. Hindi Peter eh. Sir Peter, nandito ka. Paano kinamatay mo? Hindi na. Patiwarin eh. Bakit nandito ka? Nagreklamo ako, wala na akong pagkain. Di ba nakakaiya? Samantala pag tinanong mo sila, ang pinaglaruan kami, bihigit kami na. Pero yung anak ng Diyos, makaano lang ng konting
sacrifice. Parang hindi na matitinag pagka inusik siya, binutabin, parang hindi na siya makalakad. Yung physical yun, kinukulong, tinapatan. Tayo, wala na yun Ano na lang? Pero mas matindi dito, tumatara. Laso nito, timon nito ng katawan. Pero, victory. Question number 3 na tayo. Redeeming the time. Redeeming the time. Why? Because the grace are given. Can we read it? Kaya ba natin? Yes. Ephesians 5:1. Be ye therefore followers of God as their children. Ibig sabihin, tularan natin ang Diyos kasi anak tayo ng ating Panginoon. Kaya ba natin tularan ng Diyos? 5:1 ng Book of Ephesians. Basahin. You must be the imitators of God. Kasi children of God tayo. Sinabi kanina ni Pastora. Ephesians chapter 1 verse 4. Before the foundation of this world, God chose us. Pinili na tayo na gumawa ng mabubuting bagay. Sabi ni Pastora kanina, baby, Ephesians chapter 2 verse 10. God is my workmanship. Siya ang gumawa sa atin. He created us through Jesus Christ to do good things. That we may walk before Him. Kaya na natin lakaran kahit na mahirap. Bakit? Inihanda na ng Diyos noon pa. Kaya mo yan kung nagtipis ka sa hirap, sa pera. Kaya mo yan. Nagtipis ka sa asawa mo, tipis ka sa anak mo, sa negosyo mo, sa ministry. Kaya mo yan. Kaya natin yan sa tulong ng Lord. Ang kailangan, redeeming the time. Samantalahin ng gumawa ng mabubuting bagay. Bakit? Masama na Noon pa, 2,000 years ago, sinabi na yan ni Apostol Pablo. Lalo na ngayon. Can we make it? Yes. Kaya, sa tulong ni Lord. Kaya natin i-redeem yan? How to redeem? How? Ephesians chapter 5 verse 8. For you were sometimes darkness, but now you are in the light of the Lord. Walk as children of God. Paano? Kailangan lumakad daw tayo sa liwanag. Bakit? Alam na natin ang darkness Our old nature, we are not still in the Lord. Nasa kadiliman po tayo noon. Pero naliwanagan na po tayo. Anak na tayo ng Diyos. Alam na natin magka-identity kung masama o mabuti yung nilalakaran natin. Kasi, nilagyan na tayo ng Lord ng liwanag. Yung iba, kahit na gumagawa sila, yung liwanag, hindi nila makita kasi nasa kadiliman po sila. That's why, binigyan tayo ng Lord na lumakad sa liwanag. For you were sometimes in darkness. O nature po natin yan, hindi tayo mananampalataya. Pero ngayon, we are now in the light in the Lord. Walk as children of light. Nasa liwanag tayo, kaya kung yung kapatid natin, minsan lumili siya sa dilim, hindi mo maiwasan yun. Huwag natin, don't point our fingers to them. Just pray and remind them. Kapatid, medyo nalilis ka. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Yes, yung palakpakan na pinagpala. Glory, glory. Matthew chapter 5 verse 14. You are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be. Siyempre, ilaw na tayo sa mundong ito. Mananampalataya na po tayo. Mga worker tayo. Kailan mo tayo mag-stop? Kasi grabe yung pupuntahan natin Hindi mo kayang si Paul, he cannot explain kung ano yung nakita niya sa third heaven nung kinung up siya ng Lord. Pinakita sa kanyang paradise. Hindi niya ma-explain kung gaano maganda. Sana isang araw, papakita sa atin ng mundo na mag-fulfill na kaya ako. Bakit yung ganda pala dito? Amen? Hindi na ako mababalisa sa ano pa man. Maglingkod na lang ako sa Diyos. Kaya hindi natin pwedeng itago yung ating pananampalataya. Kaya binigyan tayo ng Lord ng pagkakataon na nasa social media.
Pero mo, I echoing, I shouted, I appeal to the preachers. Na yung mga nabaptize in the name of the Father, ng the Son, and of the Holy Spirit. Ano pa? Why redeeming the time? Bakit? Kailangan samantalahin natin na gumawa ng mabuti. Kasi, because the days are evil. Noon pa, evil days na. Lalo ngayon. Hindi naman nila nabutan ito buong mundo. Itong lockdown, buong mundo po ito. Ang virus na to, curable. Ang problema, ang isang tao, ang kanyang hawaan, 1,000 na tao. Yung virus, pagka hindi ka nag-move, mamamatay. At yung immune system mo, tatamaan yan. Kaya pag mahina, pumapasok po yan. Pero pag malakas ang immune system mo, hindi papasok. At saka curable po yan. Ang kailangan lang, hindi papasok sa iyo. Kasi pag pumasok yan, sa bagang tama niya, nahirapan na. Kaya may ventilator nahirapan huminga. Bakit nakapasok na po Kaya tinutubo na lang yung iba para makahinga. Okay? Kaya nga napakalo itong pandemic na to Ang buong mundo, kahit na scientist, hindi nila may paliwanag. Hindi nila alam na yun ay natutupad sa kasulatan. Itong social distancing, itong vaccination, para matidetect kung ano yung tao. Para yung mga unang tao na ng depopulation, mababawasan ng mundo kasi yung demand ng supply and demand, imbalance na. Marami ng tao, 8 billion na, magsasiyam na ng billion na, wala ng mga crop, wala ng mga land. Mga artificial na yung ipapagkain. Kaya yung iba, gumagawa na ng hindi nila alam ang buhay galing sa Diyos. Akala nila itong COVID-19 maraming mamamatay. Hindi. Kasi maraming nagpiprena. Dapat, hindi kasi nakakaawa. Anong ginawa ng Lord? Lalo dumami ang tao. Nag-lockdown, yung daming nanganganak. Ay, mga kapatid, the ways of the Lord is not the ways of man. Ang pamamaraan ng Diyos ay hindi pamamaraan ng tao. Sa Kanya galing ang buhay, wala kang kagalan dyan. Siyang bahala dyan. Siyang bahala magpakain ka, nabuti ka ng 10 billion. Ay, pakikialaman mo yung gawa ng Diyos. Ganyan ang tao kasi. Yung mga matatalino, sila na lang yung mayaman, sila yung powerful, hindi ka naman. Mawawala lahat po yun. Ang maiiwan, yung manarapture. Yun yung masundalo ng Lord. Pag bumaba si Lord sa Mount of Olives, kasama po tayo. Kaya ang mga Hudyo ngayon gusto nila makasama na sa rapture. Kasi hindi sila naniniwala ng kay Jesus Christ. Amen? Kaya ang dami nakukonvert na Muslim at saka Hudyo ngayon. Kasi gusto nila maranasan yung rapture. Ayaw na nila yung tribulation period. Kasi pag hindi sila nakasama ang Hudyo talaga, paliligtas siya sa tribulation period. Doon sila manampalataya na siya ng Diyos. And everybody say amen? Palampakan natin ang Lord. Kasi mag-impact na tayo kasi masama ng panahon. Ang nag-enjoy ngayon, ang maiwan na matatag, ang mga mananampalataya. Ang mga mananampalataya na matapang, ang mga mananampalataya na sumusunod, ang mga mananampalataya na anshikamo. Sino yun? Nasa inyo. Turo nyo na yung sarili nyo, huwag kayo magturo ng iba. Tayo nandito Sister Libertad, shikamo. Nag-brother nila, natutuwa sila Pastor Ginas. Hindi naman na-POE. POE niya ka. Amen? POE, di ba? Pero mo, nakakatakot din kahit nasabi mo, di ba pagka naano ka? Pagka lalakay, kahit nasabi mo, hindi joke ito Yung may ibang natamaan, talagang mahirap. Kaya pagka Brother Oscar, yung nakangati na, inisip ko na lang na noon pala natin Kaya parang mo ito na, punta ko ka. Pagka hindi pa rin umaro yung kati, nagpa-prax ako. Pag hindi pa rin umaro, punta ako sa bawah, isang asin, yung asin. Tapos na. Hallelujah, praise the Lord. Wala. Alam niyo mga kapatid, yung iba lumalaban, ikaw pa. Lahat ng klase ng uri ng ano na.
May branch doon, may asin doon. Kung hindi kaya, ako kay David, mag-soap ka ng asin. Dahil may mission pa kayo ni Sister Ruth. Sister Ruth, huwag kang papayag na manghina na manghina. Kailan tumayo ka sa pag-pray, tumayo na. Amen? Eh, dapat ganun tayo eh. Right? Yung anointing nandun eh. Kasama natin ang Diyos eh. Kahit na mag-pray ka sa napakalayo, pag naramdaman nyo yung presence ng Lord, lumalakas. Mga kapatid, wala kang ibang gagawin naman kay Lord eh. Hindi nga ako naiinip sa bahay eh. Tata kasi pastora, lagi akong umakyat doon sa kwarto ko. Eh, sarap kasi sa Lord eh. Ephesians chapter, ito na. Be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Karating talaga. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Kaya mo lahat na pagtagumpayan yan. Bakit? Pangako na ng Diyos yan eh. Kunin na lang natin eh. Panindigan natin eh. Tumayo tayo. Nanistop nga ito eh. Kung nanistop ang COVID, dapat nanistop tayo mag-preach. Habang may buhay tayo, Pastor Ben. Pastora Baby. Diba? Tayong lahat na nandito. Be strong in the Lord na lang. Yung power niya, dapat maramdaman natin sa panahon ngayon, yung panahon ng kasalatan. Dapat yung power ng Lord na yan eh. Naramdaman niyo ba yan? Yung pang wala ng pag-asa, yung iba, ikaw eh, pag-asa pa. Yung iba na, trobo na, payapa ka pa, nagpupuri ka sa Lord. Dami kang pag-asa. Ano pa? Sis. Who will redeem sino? O be ye therefore followers of children of God, and walk in love as Christ has also loved us. O na, tapos na yan, sacrifice to God for us with His spirit. Who will redeem? Sino? Okay. Number 5, yan na ba yung last? Meron tayong pang ano yan. Conclusion na. Okay. Life is God's greatest gift to everybody. Without life, time is nothing. Paano mo gagamitin yung panahon mo kung wala namang buhay? Ano mas malaga? Yung buhay o yung panahon? Pareho malaga. Ay kung may buhay ka naman, hindi mo naman ginagamit sa magagandang bagay. Tulog ka, patay ang iyong pananampalataya. Bali wala. Sayang yung binigay ng Diyos. Sayang yung binigay ng Diyos ng buhay. Bakit? Hindi mo na-maximize yung oras, yung yaman, yung regalo ng Diyos na binigay sa sangkatawan. Pare-pareho po tayo dyan. Walang labangan. Yung buhay na yan, walang labangan din. Kasi si Lord lang ang nakakapag-redeem ng buhay, nakakapag-revive ng buhay. Si Lord lang ang pwedeng gumawa yan. And everybody say amen. Jesus Christ is the only one who can redeem time, repurchase, or buy back. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Yes! Kahit ito nasabi, mga kapatid, conclusion na po tayo. Hindi po ko ba Isaiah 38:5? Si King Hezekiah, ang sabi ng Lord, mamamatay ka. Sabi ng propeta, mamamatay ka. Pero nakita ng Lord yung kanyang pag-iyak. Pinaalala ng King Hezekiah, yung ginawa niya, nandun siya sa wall. Nakita ng Lord ang kanyang pagluha. Sabi niya kay propeta Isaiah, balik ka. Sabi mo sa kanya 15 years. Extended ang kanyang buhay. And-extend. Pwede ba mag-extend ang Lord ng buhay? Na mamananampalataya? Yes. Yan yung provision natin, pastora, pag-privilege. We have the right to become the children of. We have the power. If the Holy Ghost kamama nyo, you have the power. Kaya ang lahat ng provision, nasa iyo na yung magagandang bagay, nasa atin yan. Puro positive yan, kasi sa Diyos yan. Si King Hezekiah, in-extend ng Lord. Ang ating Panginoon, nung nagmi-ministry siya sa New Testament, extended lahat ang sabi ng Lord, lahat ng may karamdaman, yung demon possessed,
Sinipre ng Lord eh. In-extend ng Lord yung buhay nila. Grabe. Jesus redeemed our sins at the cross. Siya yung tumubos sa atin. The blood and the death of the cross. Alam niyo po, si Jesus Christ, nung nasa ano po siya? Nasa cross po siya. Sa Matthew 27 verse 52. Ito patay na. Ito buhay yung in-extend niya. Buhay. Si kaya buhay, extended. Yung mga nagkasakit, demon possessed, hinirit niya lahat, extended ang buhay nila. Buhay kasi sila. Ito matindi. Yung mga patay, buhay. Kasi kaya niya. Kaya niyang ibalik yung buhay. Kahit napatay na, tingnan natin. And the graves were opened, and many bodies of the saints which sleep arose. Alam niyo po, nung tinapos si Jesus Christ, nagkaroon ng dilim. 12 o'clock o 3 o'clock. Dumilim lahat. Nagkaroon ng matinding earthquake. Yung mga namatay sa ilalim, mga saints, bodies of the saints, nagsilabas. Alam niyo kung saan pupunta? Nabuhay. Nagipamuhay. Nandun sa bayan. Grabe, ano? Pinapakita yung resurrection power ng Lord. Kaya niya yung mga patay buhayin. Kaya ang mga mananampalataya ay natutulog na. Kasi tayo yung mga patay ang unang bubuhayin. And everybody say amen. He can repurchase us. He can redeem us. Only God can redeem tayo. Wala. Gawin natin lang, samantalain natin na gumawa ng mabuti. Yung pagkakataon na binigay sa atin ng Diyos, redeem the time, because the days are evil. Kaya samantalain po natin ang pagkakataon. Ha? Si Lazarus, buhay, nakita patay, 4 days, inilibing. In the book of John, chapter 11, verse 43. Come forth, Lazarus. Buhay po yun, namatay. Tapos binuhay ulit ng Lord. Nung namatay ang Lord, okay, tapos na yan. Si Lord nung namatay, in the book of Matthew 28 verse 7, Jesus Christ risen from the dead. 3 araw, nabuhay siya. Hindi po kumaks. Tinuruan niya yung kanyang mga alagad. 40 days. Patay na yun. Diba? Ang buhay, may buto. Pinapakain niya sila, nagluluto siya. Bakit? Diyos siya, kaya niya yun. Nananatili siyang 40 days. Bakit? Natududa pa yung mga ibang disciples eh. Nag-resurrect na siya. Others worship Him, but others doubt. Sabi na buko Matthew 28. Sino nag-doubt yung 11? Hindi po si Thomas. Mayroon doon hindi lang nabanggit yung 11 disciples. Kaya nag-stay pa ng 40 days si Lord para maniwala sila na siya yung Panginoon Diyos. Siya yung Diyos na nasa trono. Amen? Kasi nagduda nga sila lahat. Di ba? Nang-ista, bumalik sa dati. Oh. Kaya nag-stay pa siya ng 40 days. Hindi po ko box. To whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Tinura niya kasi ng 40 days. So sabihin mo siyang katabi, oh, redeeming the time. Binigyan tayo ng Lord ng ganitong buhay. Samantalahin natin. Huwag na tayong babalik sa dati pa na dating sa kadiliman. Ang tawag po dyan sa verse 3 hanggang 11. Kailan tayo magre-redeem? Now is the time. Huwag natin balikan yung disobedience. Ano yun? Makikita natin po yun sa 3 hanggang 11 sa Ephesians. Disobedience, ito yung kanilang ginagawa. Nandun sa Ephesians chapter 3. Conclusion na po. Pinagpakita ko lang. Oh. Kaya pag hindi ka nakagawa ng maayos, accountable ka sa Lord. Walang accepted lahat ng nilalang ng Diyos. Purification, uncleanness, covetousness, alam niyo na po yun.
neither filthiness. Verse 5. For this you know that no fornicator, unclean person, nor covetous man, who is an idolater, has any inheritance in the kingdom of God. 6. Let no one deceive you with empty words, for because of these things, the wrath of God comes upon some of disobedience. 7. Therefore, do not be partakers with them. O kayo makisama sa kanila. Hanggang nilibig po yan. Yung ginawa ng Lord. Ito yung mga disobedient. Hindi sumusunod. Mga mananampalataya. Umabalik. At yung old nature nila, pinabalikan. Kaya lalong lumala. Hindi nila sinamantala yung pagkakataon na binigay sa kanila ng Diyos. Kaya now, believers, this is the time. We must redeem because the days are. And everybody say amen. Okay? Binigyan na po tayo ng Lord na mabuti. We must walk in love. Para hindi tayo mainit, we must song. We must sing a new song. Kailangan i-redeem natin, samantalahin natin na gumawa ng magagandang bagay. Magandang bagay. Kasi masama ang tayo. Kaya dapat nakatayo tayo. Kaya ngayon, sa hapon ito, salamat sa Diyos. Kasi, hallelujah, privilege. Privilege ito. Yung time na binigay sa atin ng Lord, privilege. Hindi natin alam kung hanggang saan tayo. Hindi natin alam kung bukas, buhay pa tayo. Hindi natin alam. Biglang darating ang trial, hindi natin alam. Ang matindi rito, na alam natin, at nasa ating pananampalataya, yung irarap yung tayo. Yes? Ako, mga kapatid, gusto ko ng rapture eh. Kung ako lang. Oh. Kasi, talagang masarap. Yung managinip lang ako ng malalim na panaginip. Eh, yung mga patay, yung mula ko, yung mga pinsan ko, yung mga... Tapos yung kapatid kong pangalan, si Kuya Tito. Papasok doon sa gate. Masyado siya malaki, hindi nakapasok eh. Eh, ako buhay pa. May ginala, nasa labas ako. Nanonood lang ako. Alam nyo, demonyo. Alam nyo, pagka malalim ang tulog ko, kahit na araw, ako po yung dreamer eh. Kahit na araw, tanghaling tapat, nanaginip ako. Si Pastora nga, gising sa kanya, sa akin yan eh. O bakit? Umuungol ka. Siguro na, re-review ka naman, nagpag-away ka na naman. Alam niya na yun. Pag ginigising ako, bakit? Dinig na kahit na gabi, pagtulog mo, pero mo grabe ang demonyo. Meron kang yung power ng Lord eh. Eh pag wala kang power ng Lord, matutuluyan ka. Bakit hindi na nagising si Bishop? Pero pag may power ka, ay, iba, pantay sarado ka dito. Nakasid ka eh. Sinabi ng Lord, you are sealed. May silyo ka, pag may Holy Spirit ka. Mark ka na anak ka ng Diyos, hindi ka pwede kantin ng demonyo. Hallelujah! Yan yung pangako ng Diyos. Pero mo nakasealed ka. Pero mo anak ka ng Diyos. Pero mo pinili ka ng Diyos, isang ka pa pupunta. Itong hirap lang na ito, pansamantala lang naman ito. Itong washing na ito, pansamantala lang naman ito. Amen? Yung bagyo na ito, pansamantala lang. 365 days a year, 21 days na lang bagyo. Mas marami ang kalmante, mas marami ang kapayapaan, mas marami ang kabutihan, mas marami ang liwanag, mas marami ang pag-asa, mas marami ang pag-ibig. And everybody say,